Hello guys, kumusta mga repa? Welcome again into our YouTube channel. Welcome again into our new installation video. This is the part 2 of our installation video. The last part is the installation of the frame slider and the rear axle spiddle. So, alright guys, sa video naman ito, ang i-install natin yung T-Rex engine case cover and evotech front spiddle bobbins. Alright guys, kung bago kayo sa ating channel, please subscribe and hit that bell icon para ma-notify kayo sa mga next video na i-upload natin. Without further ado, umpisahan na natin yung pag-i-install ng ating bagong accessories para sa ating Ninja. Okay. Alright guys, umpisahan natin yung ating installation. So una natin gagawin, tanggalin muna natin yung engine cover dito para magkaroon tayo ng access sa ating machine, sa ating makina. So gamit yung Allen. So tatanggalin muna natin yung engine cover sa baba. Itong part na to. Itong part na to. Tanggalin natin. Alright guys, pagkatapos natin tanggalin yung Allen dito sa baba, kahit di mo natanggalin dito kasi ma-bend mo naman siya ng ganyan. So mamaya paglagay natin ng engine cover dito sa kaliwa, so i-bend lang natin ng konti para ilagay natin, ma-install natin yung engine cover. Pero bago natin i-install yon, okay, so tanggalin muna natin yung 8mm bolts gamit ang 8mm T-range. So para mailagay natin mamaya yung engine cover. Alright guys, nailagay na natin yung left side, ang left side ng ating T-Rex engine cover. So ibalik na ibalik na natin yung tinanggal nating Allen dito.
Okay, lipat tayo sa kabila. Yung kabila naman, yung install natin. Alright guys, dito tayo sa kanan. So, ang tatanggalin natin tatlong 8mm bolts. So, gamitin natin ulit yung 8mm T-ring. Tanggalin natin, baka ingat lang tayo, baka tumulo yung oil natin. Alright guys, na-install na natin yung T-Rex engine cover. So, banatan namin natin ngayon yung front spiddle bobbins. Okay, so banatan na natin, baka kabanatan pa ng iba. Kaya, let's go. Alright, so napakasimpleng proseso lang. Tanggalin, ipasok ng ganyan. Yun. Punta sa kabila. Punta tayo sa kabila. Yun. Nadutin na. Guys, just done installing our T-Rex case engine cover and the Evotech front axle bobbins. Okay. Nilink ko sa description box
kung saan ko binili yung item na to. So, sa Motoscoop guys, punta lang kayo Motoscoop. Pwede nyo silang bisitahin or pwede rin kayong mag orders online. So, pwedeng i-ship nyo lang yung item na i-order nyo. Okay? So, alright guys, antabayan na natin yung next video kong gagawin na doon sa video ay i-recap ko lahat ng mga na-install nating accessories dito sa ating Ninja. So, alright, thank you guys for the love and support. Hanggang dito na lang ang ating video. Please subscribe kung bago kayo dito sa aking channel. Subscribe and hit that bell button for more videos in the near future. Thank you, God bless. Thank you mga repa.